ganda naman ni Miss Andrea, oh. Talagang fresh na fresh. Andrea! Sino? Sigaw pa! Mamimigay ako ng pera! Pinakamalakas, pipiliin namin sa stage! Andrea! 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 Nakita nyo naman, ha? Nakita nyo. Tim! May pera pa ba ako dyan? Tim, mag-withdraw po kayo. Tagwa 1,000 naman, hindi yung 500, ha? Okay! Pero bago kami magpa-games ni Andrea, sasayawan muna na tayo. Tama ba? Opo, meron ako inihanda. Short lang siya, maiksi lang, pero sana ma-enjoy niyo po yung performance ko. Oh, diba? Palakpakan natin, Andrea! Brillante! Music DJ. Keep watching me shut it down. Oh, diba? Pag maganda, ganun-ganun lang sa akin. Tumbling, tsaka magkapera. Diba? Ayan, so pipili ka na ng isasali natin sa game. May naisip ako na game, Miss Glenda. Anong game? Sino ipapa-games natin? Kung sinong meron ditong dalang brilliant skin na product, pipiliin natin. Ilan? Dapat yung may Brilliant Rejuve set. Kung sino may brilliant rejuve set. Yung may mukha ni Andrea. Tama? Ilan, Miss Andrea? 5, 4, 4. Four. Okay, 4. 4. Diba? Blight, Blight! Pag nakasali sila, automatic may tagpa 500. Ay! Automatic, may tawa 500! Ali! Oh! Sino po dito yung may rejuve Ay, ito si ate! set? Ali ka, baby Jen! Ali ka, baby Jen! Ayan. Yeah! Oh, yay! Hello po. Sino ba? Oh, ali! Automatic, meron kayong 500! Diyos ko, umuulan talaga dito ng kineme! May nakita ako kanina sa likod eh. Oh, Ayan. Look. asan? Yung sumawag. Ano yan? Ano yan? Hi. May sinasabi siya. Ay, ayaw ko yung kapatid ko yan. Uy, sorry. Oh. Uy, alam mo ba, idol kita, nag-inador na kita lagi. Ito. umiiyak siya. Sige. Diba? Oh, sige, dan. Sa 500, buhatin mo! Come! Asan na yun? Asan na? Anak natin yung ano natin yung... Alika na, business! May 500 ka kaagad! Asan yung kinemi mo? Asan? Yung set, okay lang ba to, Miss Andrea? Meron siyang dala? Pwede na yan. Oh, pwede po. na yan! 500! Mamili din tayo sa nasa likod. Nakita ko kanina. Oo, kawawa naman yung mga nasa likod. Dito! Blight, pili din dito. Pili ka dito. Ayan si ate na naka-orange. Alika ate! Okay, yeah, the orange. Bali, isa na Yes. lang. 4 lang daw. Ilan? 4 na. Apat pala, Ay, apat pala. o diba? Di iba talaga si Madam Glenda. Limahin mo. Mabilis ang kausap. Ayan si Ito. ate. Si Baby Boy. Si Baby Ay, si Boy. Baby Boy po. Yeah. Ayan, lima na sila. 5 na ba? Hindi, anim yata, ma'am. Halika, dito po tayo. Yan. 5? O sige, 6 na. 6 lahat. O, diba? 6 lahat. O, yan. Perfect. Okay, 6. Yan. Yan, o, diba? May anim. Makatatanggap kayo ng 500! Congratulations! Isa pang 500! Congratulations! 500 para sa'yo, ate. Ay, atara yung ate, oh. 500. May pang-isaw na po sila. 500 at 500 po. Kaya Congratulations! hindi pa yung tapos kasi may pa-game si Andrea sa kanila. Yes, madam. Ayan, so,
Ayan ha, may pag-game si Andrea. At syempre dyan lang kayo dahil, ay naku, mamumudbutin na ng pera si Madam, okay? Number 1, si Baby Boy na napakagwapo. Oh, ikaw ate yung una dito. Ah? Si ate ayaw na nakuha na kasi yung 500. Ayaw ko na muna mauna. Sa kanila yung 500 eh. Dapat ka na. Ayaw, may additional na 2 months rent. Charot. Dito sa market. O ikaw, baby, dance ha? Dance, okay? Okay, so simple na lang natin yung pag-game. Yes, madam. Sa kanilang 1. 6 po. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Hep hooray na lang. Okay, hep hooray. O sige. May chance pa kayo. Hindi pa tayo tapos. Hep hooray. Okay, alert, okay? Practice muna. Hep. Hooray. Okay, alert. 1, 2, 3. Ano muna yun ah? Put down first. Yeah, Baka yeah. kailangan ng tulong ni Don't get Bebe your money. Boy. Hold your money. Bebe Boy, alam mo yung hep hooray? You know hep hooray? Yeah, I know. Diba? Hep hooray, okay? 1, 2, 3, go! Alert, go! Ano yun? Okay, 1, 2, go! Oh, hindi ka out na si ate, hindi siya nag-hooray, hindi siya nag-hooray, nagtaas ng kamay. Thank you so much, ate. Ate, meron ka ng 500. Much po. Oo, 1, 2, 3, go! Oh, you have to raise your hands, Bebe Boy, okay? kailangan itaas Oo. yung kamay. So, bigyan ng chance? Bigyan ba natin ng chance si Bebe Boy? Okay, bigyan ng chance. Okay, 1, 2, 3, go! You should say hooray. Okay, thank you, ate. Thank you so much. Okay. Apat Ate, na lang. Ate, Galingan niyo po. Okay, go. 1, 2, 3, go. Oh, out ka. Hooray. Ako naman Syunga-syunga din, di ba? Ako naman magpapa-hep hooray. O sige. Si Miss Andrea na. Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray! Oh, you should say hep hep. Okay, thank you, baby boy. Thank you, baby boy. Yay! Thank you, Bebe Boy. Ayan. Ang galing na natitira Oo, dalawa. totoo. Ayan. Sabi ni ate, kailangan niya daw ito pambayad ng renta. Yes, so talaga ganyan talaga mga bawal po talaga hindi magbayad. Okay. Okay, 1, 2, 3. Ako yung kinakabahan kasi baka ako yung malito eh. Hindi, syempre, okay lang, may chance naman, kahit okay lang naman malito kasi sa ganda. Pero ito malito, walang chance. Okay. 1, 2, 3, hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep! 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 Hooray! Sabulutan na lang, Oo, sabulutan na diba? lang. Tignan mo, ganito. Okay? Ako naman, go. 1, 2, 3, go. Hep hep! Hooray! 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 Okay, balik na rin natin ngayon. Okay, balik. Brilliant skin. Okay? Brilliant skin. Okay, 1, 2, 3, go. Brilliant skin! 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 Okay, ayan. Pagaling talaga naman sila. Konti na lang sila. Ay! Ay, taray naman. Meron naman. Oh. Okay, tawagin na din natin si Zainab dito. Okay. Thank you. Okay na. Maraming salamat po. Sige Miss po. Zainab. Diba? Umuulan pala yung mga... Ayan po. Ulitin ko po. Next Okay, habang ulitin ko po. nagpipicturean Charot. sila, Ayan, ladies and gentlemen, once again, Miss Zainab! Okay na. Okay. Thank you very much.
dito. Magpapa-bring me na lang kami, bring me, okay? Pero bago kami magpa-bring me, makikipicture muna tayo sa kanila. Yes! Yes! Tama tayong Sana lahat, ha? naman. Ayan, pa-picture kami. Magpapa-bring me kami after namin magpa-picture sa inyong lahat. Dito naman daw. Love you guys! Gumamit kayo ng Brilliant Skin. Sobrang ganda niya sa balat natin, sa mukha natin. Sabi may nag-comment, madam, pag gumamit pa ako ng Brilliant, magiging magkasing ganda tayo. Sabi ko, hindi ako nagsisinungaling, honest ako. Hindi tayo magiging kasing face, pero magiging magkasing skin tayo. At yun yung pinaka-importante, yung alagaan natin palagi yung mga balat natin. Okay ba yun? Yes! The burn. Ayan na, pa-picture na lang. Okay. Sino dito yung merong brilliant colors na Lady Boss? Nasaan? Brilliant colors lip and cheek tint na Lady Boss. Pupuntahan ko. Ilabas nyo na ang iyong tambol, Charissa. Ay! May nauna dito! Ay, Okay, may meron nauna. kang 500. Meron nang nanalo. Halika na dito, ate. Next! Opo. Sino dito ang may dalang Brilliant Press Powder? Brilliant Press Powder? Dito naman tayo sa kabilang side. Ganda, ayun o, meron sila. Asan? Sinong nauna sa inyong tatlo? O sige, kayo na lang tatlo. Meron pa dito sa kabila. Ay, hello! Ayan, meron ditong mga taga-morong, mga kababayan ko talaga. Opo, hello po. Ayan, at meron pang isa dito sa kabila. Nauna siya, nakita ko. Ayan! Ano yon? Eto, meron kang product. Sorry, wala na akong ganto. Ay, oo, halika. Hindi totoo yan, Glenda. Mauubusan ng lahat, ikaw hindi. Nakaubos eh, hindi ako nakapaghanda. Ayan, bago kami magpaalam, ako mismo, maraming salamat sa lahat ng nagtyagang pumunta, mag-antay, makikipagsaya, kasama ang Brilliant sa Skin and ang aming CEO, Glenda, another endorser, Andrea Brillantes, and syempre ako. Maraming salamat. Ang daming sabi dito, palagi nilang pinapanood ang vlog nila. Yung vlog ko, lalo na nakakatulong, pantanggal ng stress after work. Kaya maraming salamat sa lahat ng OFW natin. Malapit na magpasko, huwag niyo kakalimutan palagi magdasal at kausapin at maging malapit sa mga taong mahal natin. Mahal ko kayong lahat. Salamat! Una sa lahat, gusto ko po magpasalamat sa inyo sa pagpunta dito. Alam ko, hindi ito madali. Alam ko, nag-effort kayo para dito. Kaya sana po napasaya namin kayo. Napasaya ba namin kayo? Kaya maraming salamat. Alam nyo, hinahangaan ko kayo mga OFW. Sobrang saludo po ako sa inyong lahat. Kaya God bless po kayo. God bless sa inyong lahat. At yun, malapit na yung Pasko, kaya maligayang Pasko sa inyo. Maraming salamat po. At saka syempre gusto ko magpasalamat kay Miss Glenda, sa CEO namin at kay Ate Zebby ko. Maraming salamat po. Thank you. Ay, bago pala yan, pwede ba akong makahingi ng selfie sa inyo? Selfie tayong lahat? Smile! Number one. Yan. Yan, thank you po.
po ng Prism sa pagtulong sa amin. Sa lahat ng nandito, sa aking mga endorsers, sa kapatid nyo, mga kapatid nyo, pamilya nyo, sa aking glam team, maraming salamat po sa inyong lahat at sana po magkita-kita ulit tayo sa susunod. Thank you so much po! Mag-ingat po ang lahat! Ingat po! Advance Merry Christmas! I love you guys! Ingat po! Ako palang walang selfie. O, selfie dyan, o! Selfie, guys! Number 1! Picture lang. Oh, di ba? Thank you so much! Ang nag-iisang Sinang Rocket, Ma'am Glenda, and Andrea Brillantes. Brilliant Skin Essentials. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. At syempre, huwag nyo kakalimutan. Ayan, abangan nyo po ang Denshes. Magkita-kita po tayo. Malapit na malapit yan. Soon! Huwag po tayo magtulakan. Huwag po tayo magtulakan, ha? Huwag po tayo magtulakan. Maraming salamat po kay Sir Marvin. Thank you so much, Sir Marvin. Ayan, sa pamumunuan ng night market, maraming salamat po sa inyo. Kay Madam, Diyos ko, ayan. So, bonggang-bongga. At syempre, abangan nyo din dito dahil magkakaroon din sila ng mga show sa December 15. Ayan, maraming salamat po once again. My name is Choki and good evening, everyone. May naiwan po na bag dito. Asan? May naiwan pong bag. Kaninong bag na may ano, kineme? Ay, may roller ko. Kaninong bag to? Nandyan? Ayan, kanino tong bag? May naiwan. Ay, kaninong bag to? Ay, kaninong bag to? Ay, ano pangalan ng kineme? Ayan, o diba?